Oh, gwapo ni Gasinari. Line up po, brothers and sisters. Line up, line up. Huwag malaki sa gawas. Ito na mga babae, really kayo ha? Okay. Okay. Okay, sunod po sa tagsa ha? Ayaw sa ninyo. Tanawa, bawag yung kasawak. Okay, sa ha? Sige, lola yung mga asawa. Ayaw sa ha? Ayaw sa asawa. Okay. Okay, sa anak, rapas, sige, na lang. Ayaw yun maglingit. Please. Okay. Sana. Isa ka lang na.